So, mga kapito, magandang gabi. Ayan, kasama ko po si Hatsit D Vlog. So ngayong gabi guys, saksihan po natin yung laro ng barangay, ayan, barangay Kabayugan laban dun sa barangay Danao. So pareha po sila magkabilang barangay dun sa Kalapi na barangay, sa Antikera na barangay. So labanan po to ng barangay 18 below. So ito po yung laro nila ngayon, saksihan po natin. So bago po yung laro, shout out muna kay Bayo at sa ate ko sa nagbigay ng sponsor sa pambili ng uniform, sa sapatos, sa slacks at saka sa pito. Ayan, shout out sa ating ate at saka kay Bayo. So sa ngayon, saksihan natin yung laro nila. So bago po saksihan, intro muna. Spoken and inhaling every moment. It was like a sunny ending. I can see it in my eyes. Akuannya Algeria. Algeria lumusut 2 points. Algeria 17. Sidestep pass to Navarra. 2 points. Navarra by Ubanes. Pass to Lebrigas. Pass to Algeria. Lumusut 2 points. Algeria by Ubanes. Nakuat Almedina. Almedina kembali. Almedina di pass to Kaila. Lebrigas 2 points. Avos 2 points. Almedina nakuat Navarra. Kemudian pasu, nafas lagi.
5-0 no Pasto Aguera. 2-1 Aguera. Nasone Rindas Pasto Aguera. Nasone Rindas Pasto Aguera. Nasone Rindas Pasto Aguera.
Berat. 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 Berat